Yun. Wait. Yun. So what's up guys? So welcome back sa aking YouTube channel. Siyempre kung bago ka pa lang sa channel ko, huwag kalimutang mag-subscribe, like and share at pindutin mo na rin yung notification bell para maging updated ka sa bago kong video. So ngayon guys, magmumukbang nakaw itlog tayo ngayon. So dahil wala dito yung papa ko at mama ko at dalawa lang kami ng kapatid ko dito, is marami, nakikita nyo naman marami kaming alagang manok, pato at mga nangingitlog na sila. At yung mga itlog na ang mga inay natin at yun yung kukanin natin pang mukbang itlog. So umpisa na natin, baka maabutan pa tayo ni Papa. So let's go. Siyempre mauuna muna tayo dito sa may mga pato muna tayo manguha. Tara. So yan, hanapin natin dito kung saan yung may itlog ng pato. Yan, siyempre. So dito mayroon na agad dito, nakitang kita nyo naman may nagalimlim. Yan. Ay, hindi na tayo pala pwede magkuha dito guys kasi malapit na pala siya magpisa. So lipat tayo ng iba. Malapit na pala siya magpisa. So dito, so yun guys, merong itlog. Kita nyo naman ilang piraso yung itlog. Yan, 3. Malapit na rin siya guys magpisa, kaso wag na kasi malapit na magpisa. So yun, meron dito isa, ito yun isa, yun ito pasado to. Tapos maghahanap pa tayo dito ng iba. So yun guys, meron din dito, kita nyo naman, kaso itlog to ng manok. Yan, kuha tayo dito isa kasi dalawa lang para hindi malata. Ay 3 lang siya, wala tayo ng isa. At tayo dito, wala. Yun. No. Guys. So yun guys, meron dito. Yan. Kuha tayo dito ng isa lang yung kanin natin. Yan. May nagalimlim pala doon ng manok. So dito, labas muna tayo at hanap ulit tayo sa iba. Ito guys, meron pa dito, nakita ko kanina. Meron dito nag-itlog din manok. At yun nga, may manok na siya. Tingnan mo, may manok. Hop, alas tayo dyan, baka yun. So yan, may itlog siya. Kita nyo naman. Siyempre kukuha ulit tayo dito. 5 piraso lang siya, isa lang babawasin natin para hindi malata. Tatakpan ulit natin siya. At kukuha ulit tayo doon sa iba kasi doon mas marami doon. So guys, dito may nakita ulit tayo dito na nag-itlog. So dito, kita nyo, wow, ang dami. Wow! Yan. So dahil marami siya, siyempre dalbahin natin. One. Baka para hindi malata ni Papa. Maliit lang. 2. Maliit lang to. Yan, ayos na yan. At hanap ulit tayo dito ng iba kung saan ang maliit. Yun. Meron. No. Yun guys, kita nyo naman. So yan, isa lang kuhanin natin. Isa lang, yan. At hanap ulit tayo dito ng iba. So yan guys, meron pa dito sa may kala namin. Ito kasi yung bahay namin na ginapaayos. Yan, kita nyo naman. So yan. Isa lang kuhanin natin kasi
galimlim na to pala. Galimlim na siya, malapit na siya magpisa. So tingnan ulit natin dito. Ito yung bahay namin na ginapaayos, hindi pa siya naayos. Yan. Kaya dyan lang muna siya. So tukoy natin ngayon itlog. Yan. Yun, kita nyo. Sobrang dami. Kita nyo naman. Siyempre, wow! Siya, isa lang. Isa lang. Yan, isa lang. Ayos na. At yun, malapit na siya magpisa. Malapit na siya magpisa. So, nalagain na natin to. At yun na nga, siyempre, tapos na tayo magkuha ng mga itlog dun sa lahat-lahat ng mga nangitlog na ini. Siyempre, bibilangin na natin to kung nakailan tayo. Yan. 2. 4. 5. 6. 8. At ito, isa lang ang nakuha nating itlog ng pato kasi lahat nagalimlim. At ito na lang yung nakita kong itlog na bagong itlog siya, pang siyam. So yan, tingnan nyo, naka siyam lang tayo na nakuha ngayon. Pero ayos na yan kasi basic lang yan sa atin eh. Huwag lang maging bunihin. So lalagain na natin siya, let's go. So yan guys, kasi kanina pa ako dito nagpakulo ng tubig para pagdating ng itlog, idadiretso ko na lang siya laga sa may takore para mabilis na siya maluto. Kanina pa siya nagkukulo yan. Yan. 9 piraso siya lahat. Siyempre, hintayin natin siyang maluto. Dupungan muna natin. Yan, hintayin lang natin siya maluto. Buo kakainin natin. So ito na nga, luto na yung itlog na nilaga natin kanina na nakawa natin doon. At luto na siya. Tapos ito, kita niyo yan. Wow! Ito yung kamyas na gindurog-durog ko para sausawan. Tapos nagkuha rin ako ng kamyas to para pampatanggal umay sa itlog. Siyempre, sinama natin siya ng tuyo. Itong tuyo, yan, kita niyo naman. Tapos ito nga maliliit na kalampay na maliliit, yan. At umpisa na natin itong kainin. So let's go, kain na, kain. Kain tayo. Ayun. Balik mo siya dito. Tapos to, maliliit na kalampay. Nakuha namin to paggabi. Ginailaw namin sa ilog. Ginailaw namin. So, biyakin natin siya. Itong itsura niya. Tapos itong laman niya mataba. May kamyas tayo, tanggal umay.
Banggit ko nga sa atin. Ang kulad nila sa loob. Taba. Yan. Ito. Ang kulad dilaw. Siyempre meron din tayong tuyo. Yan. Tuyo. Paggabi marami kami nahuli na ganito mga limango na ilo namin sa ilog. Yun. Masarap na guys. Kamyas. Durugin mo siya. Istikin mo. Tapos agaman ng asin. Sarap. Sarap. Lakas ang hangin sa amin. Bruh. Kahit maasim siya, pero masarap. Masarap guys. Babae. Pag ganyan, lapad yung ganyan babae, masarap. Babae yan, mataba. Yan guys. Shout out muna pala sa mga bagong subscribers natin dyan. Hindi ko na maisa-isa yung pangalan nila. Pero kilala ko sila. At
paglabas sa may notification ko yung mga bago nating subscribers. Maraming salamat sa pagsusuporta sa aking YouTube channel. Maraming salamat. Sana kayong mga tapat na subscribers ko at hindi yung mga nangiiwan na subscribers tulad ng mga ex nyo. Sana maging loyal kayo at hanggang sa pag-monetize ng ating channel sa YouTube. Sana maging totoo kayo sa aking YouTube channel. Maraming salamat sa mga bago nating subscribers. Yan, maraming salamat. Yan, kain lang ulit tayo. Yan. Ang favorite ko ito yung kulay dilaw. Maraming salamat sa mga nagsusuporta sa akin. Maraming salamat mga idol. Siyempre, i-end ko na tong video na to. Huwag kalimutang mag-subscribe sa mga bago pa lang. Sa mga bago pa lang, huwag kalimutang mag-subscribe, like and share. At pindutin mo na rin yung notification bell para maging updated ka sa mga bago kong video. So God bless sa inyong lahat.